Hello mga gandararat, for today's video ipakita ko sa inyo kung gaano kahirap ang dinaanan ko. Grabe ang takot ko pero dahil working mom ako wala sa akin ang salitang takot para sa mga anak ko. Mga gandararat panoorin mo ang video na ito. Guys, sa bawah no, kuan letter. Pagbukas letter, ada nang tentang. Magana kasi kapos na. Kalibo to. Ay kauban, ay pakyay. Unahan, nanay pangpalitog pulutan sa unahan. Mas tulang ito, dito na. Baso na rin ito lang. Baso, milim nun. Dire ba kung mabaha? Lalom kay ni dire? Hindi naman. Hindi na ni maabot karon. Magulang. Ah, Mataas ka naman. kana sa man ako kanang paano? Tulay na. Bata ni tulay dire. Mga ni gitawag ng tulay ng Pangulo. Ah, aha man napaingon nga tulay. Matabok tayaw. Ah, Kani singay po man dire. taas ba ana oy? Ini. Isa ka po na bilyon mo na napit. 1.2. Ta gini lagi pag nilagda na. Wala hadlo kay ni dire gulan bad anlog kay ni dire oh. Ah. Okay raman ang nani rasnya pero motor-motor mama siguro. Pamansahan ni lapok ni Montiel kay hindi niya yung tabong bigap ka na. Namugay nagsapatos ko kay kuan. Nagpunta na ba siya kay ganito? Naman na ni tayo nagnaog ka para magbigat. Eh kung munaog ka, magbigat mo. Sa ayaw man yung motor ani do bila oy. Lakad just ko lord ako ani mo mic na lang jud ko ani ni padulog. Ah, dahan mo ay dili masama basta kita no? Ah, oo. Diyos mío, marimar. Murag segunda jud ni dito sa ako ang nag-make up ko sa ito dapit sa may malanggas dito sa mulong dapit. Eh di mulong ko kulitara eh. Ay, Ginoo ko. Lapok yapon? Ay, bakilid ang sana kanang suko. Ato nga son pud ba. Dili ka gwanta ang bunggo ba sa kay tiniil kog ahat lagi. Oh, pero kuan kay siya kanang tungason kay ni. Oy. Asa ka na yo kadita ako? Uy, Ginoo ko gikaping na lang diay ni. Hala ka uy, Ginoo ko. Kuan na
Tulog. Hala, oy. Tulog. Bayar ah? Oo, binakot diha tamaan hati. Putih ramang magbaklay. Motor ni bakal juga. Mantap ka. Oh, mga tumbaan tao. Ini, Mi. Oh. Ito na ako ko. Ah. Wala kita gakot ka? Apit ng bulawan. Oh, doon na. Ah. Lord. Pero hadang drive ko. Maduha na this video. Oh. Kato ba? Kato. Kataro nga pag-drive kayo. Maduha ka sa video. Lo kayo bulan diri ka no? Bahkan kayak ngakuan dari ketulan. Sila nag-ooy ang hagi diri o. Sila sa dugkal din nga. Pagis mga bato. Ano ni bak sila no? Dili ra day ni danlog di ay basta na bato musikan ra man god. Oh. Para ni mga grabas sila. Kaya ang hadlok mo gud ka ng tuan. Uy, Lord Jesus. Ginoo ko. Uy, ginoo ko. Murag sa bulawan na lang kung po yung ano, hindi ako muli yung pininto ng dalan. Ang ka mo. Oh, dito mo ba na siguro? Stop. Ano to? Uy, ginoo ko, Lord. Nabangil, katanang dampran. Lord. Kira mo naman muna lang tinggal sa buwan. Okay rin eh siya. Dili ba mo ang putanaan?
data CA Kabulawan medyo malayo kunti. Tara na at ating lakbayin. Helmet. Oh. Ang imong kuhan? Opo.